1 cup of pineapple juice, 1/2 cup soy sauce, 1/4 vinegar, 4 tablespoons brown sugar, 1 tablespoon peppercorn. Pwede nyo rin siya lagyan ng bay leaves. Pero, wala akong bay leaves dito. Naubusan ako kaya wala akong mailalagay. Haluin lang natin ng mabuti hanggang matunaw ang sugar. Pork lamb po ang ginamit ko dito. Hiwain lang natin. Depende sa inyo kung gaano kalaki yung hiwa na gusto nyo. Sa akin, ganito yung gusto kong cut. Ito, depende naman sa inyo kung ayaw nyo ng laman. Sa akin, maglalagay ako ng laman kasi si partner, ayaw niya ng taba. Alangan naman na ako lang ang kakain. Kaya, maglalagay ako ng laman. I-marinate natin itong pork lempo for at least 1 hour para mas lalong malasa at masarap. Make sure naliligo talaga sila sa sauce. Kaya i-mix lang natin ng mabuti. After natin ma-mix itong pork belly, takpan lang natin ito at ilagay sa ref. Ito na yon, after 1 hour, pinatulo ko muna siya, drainain ko muna siya. Dapat mainit na ang ating kawali bago tayo maglagay ng oil. Ganitong proseso, nakakadagdag siya ng lasa sa ating ulam. Sana magaya nyo rin ito. I'm sure na magugustuhan nyo itong ating pork humba. Pag feel na natin na golden brown na itong ating pork belly, pwede na natin baliktarin.
Start na tayong maggisa. Gagamit tayo ng bawang. Antayin lang natin na mag golden brown itong ating garlic. Isunod naman natin itong ating onion. Depende sa inyo kung ano yung onion na gagamitin nyo. Gagamit ba kayo ng white onion? Itong ginamit ko, red onion. Golden brown na itong ating garlic at onion. I-add na natin itong ating pork belly. Next, i-add natin itong sauce. I-add natin itong 4 tablespoon tausi or black beans. Next, i-add natin itong 1/4 banana blossom, sa Tagalog, bulaklak ng saging. Pakuluin lang natin. Hintayin muna natin na maluto itong ating pork humba. Takpan lang muna natin siya. Nagugutom na ba kayo, guys? Ako gutom na. Grabe, ang bango. Amoy pa lang, nakakagutom na. Mapapa-extra rice na naman ako nito. This is my own version pork humba. Sana magustuhan nyo itong ating recipe. Kung meron kayong mga any suggestion recipe, please comment below. Ayan, malambot na. Luto na siya. Ready to eat na. Happy cooking and happy eating. See you sa susunod nating video. Thank you for watching.